Hello guys! Gawa tayo ng chicken sandwich. Yan, nag-toast na ako ng wheat bread. So, meron ako ditong spread, yung ginawa ko pa before. So, with real chicken meat to. Shined ko lang, tapos sinalo ko dun sa chicken spread. Yung lady's choice. Yan. So, ito na yung lunch natin. Dahil nga nagda-diet tayo. Magbabawas tayo. So, yung wheat bread, hindi ko naman siya agad nauubos. So, ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa freezer para hindi siya amagin or masira. Tapos yun, i-toast ko na lang siya para initin. Ayan. So, real meat with, chicken talaga. So, para may protein. Yan. Dinadamihan ko para yan. Para hindi tayo mabitin sa palaman. Yan. O, diba? Yan. Spread lang. Tapos, syempre, may lettuce tayo dito. Lalagyan natin ng lettuce. Para naman, diba? Masarap siya. Damihan na natin. Yan. Hindi tayo nagtitipid sa lettuce. Yan. So, and then, yan. Lagyan din natin ng konti dito para meron naman siyang lasa. Minsan, ang ginagawa ko, kung hindi chicken spread, ham and cheese. Mahilig ako sa ham and cheese. Yung quick melt or kaya tuna melt. Yan. Tuna melt. Basta may, dapat importante may protein. Or kaya minsan, peanut butter. Yan yung mga paborito ko. Yan. So then, press lang natin. Yan. So, here I have my chicken sandwich. Bye!